At nagbabalik na mahal ang radio DJ na kukonsinti sa'yo para magka-jowa ka na, kaya naman ikaw ay lumandi na. Huy! Ako pa rin to, mahal, si DJ Kim Chino. At syempre balik chinitox na rin tayo sa pang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Wow, at talaga nga naman muntikan pa akong pumiyok doon, Hindi nga pa ako pumiyok doon, mahal. Hindi na ata ako sanay talagang mag-adlib-adlib sa buhay, no? De, joke lang po, baka nakikinig yung boss ko. Kaka-compliment lang kay Kim Chino kanina. Ay, talaga nga naman. Maraming salamat, boss. Ginagalingan ko talaga sa buhay para naman ako ay magkaroon ng malaking bonus. Uy! Anyway, mahal, balik chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa iyo, mahal, ibibigay ko ang 3 dahilan na bakit masama ang masanay na ikaw ay single. Di ba nga, no man is an island. Kaya kailangan mo ng katuwang sa buhay. Hindi yung puro ka lagi, sarili lang. O, diba? Ang daming nakarelate dun sa lagi na lang sila nagsasarili. Pagod na yung kamay nila. Kakasarili. Huy! Sariling sikap. O, recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, masamang single ka kasi nawawala yung openness mo sa pag-ibig. 'Di ba? Kapag nasanay ka na ikaw lang, baka hindi mo nabuksan ulit yung puso mo, kaya lahat ng potensyal na talaga nga namang may great intention sa iyo kapag lumalandi sa iyo ay talaga nga namang dinedecline mo or nire-reject mo na. Kasi sayang, mahal, sayang kung good intention naman yung mga lumalandi sa iyo. Hindi, pwede mong malaman Pwede mong malaman as time goes by kung yung intention ng tao ay talaga nga namang maganda. Kaya naman papasukin mo, ibukaka mo yan. Ang puso mo, ibukaka mo ang iyong puso, 'di ba? At ang pangalawa naman, mahal, masamang masanay na single ka kasi akala mo okay ka lang sa lahat ng bagay. Pero ang totoo, mahal, hindi. Akala mo okay ka lang mag-isa. Akala mo okay ka lang na talaga nga namang sariling sikap ka. Akala mo normal ka. Akala mo wala nang magandang maidudulot yung pag-ibig sa'yo. Hindi, mali, mahal. Kailangan mo rin ng katuwang sa buhay. Okay lang may self-love Okay lang mahalin yung sarili. Pero iba pa rin kapag meron kang backup or may support kapag hindi mo na kaya sa buhay. Aminin nyo, mahal. 'Di ba nga kanina sabi ko, kapag ikaw ay nagkasakit o nahimatay sa bahay mo ng mag-isa, sino magtatakbo sa iyo? Yun yung other side na talaga nga namang maganda ang may katuwang sa buhay, 'di ba? Tsaka hindi naman natin sinasabi na iaasa mo yung sarili mo sa isang tao. No, you just need someone na talagang susuportahan ka at tutulungan ka mag-grow as a person. Okay, kaya go lang, lumandi ka at huwag kang masyadong reserve, huwag kang masyadong pabebe. Diba? Kaya, mahal, meron pa akong isa dito. Pangatlo't panghuli, masamang masanay na single ka kasi nakakalimutan mo na yung lasa. Huy! Ano yung lasa? Yung manamis-namis, lalo na kapag siya ay nag-pineapple juice. Diba? Aminin nyo. Kaya ako, mahal, mahilig ako sa pineapple juice at talaga nga naman nung ako ay taken pa, lagi akong umiinom ng pineapple juice para matamis ang aking pagmamahal. Doon din kasi nagre-reflect yun kapag mahilig ka sa fruits katulad ng pineapple juice, tatamis yan. Alam ko yan, mahal. Laging pinifeedback sa akin na ang tamis-tamis mo magmahal kapag ako ay umiinom ng pagkarami-rami litro-litrong pineapple juice. Hindi mo na alam yung pakiramdam o yung lasa ng tamis ng pagmamahal kapag lagi kang single. Kaya open your heart and possibilities na ma-inlove ka ulit at mahanap mo ang tamang tao. Okay?
O mahal sana magka-love life ka na. Anyway, ako'y magpapaalam na mahal. Susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro